Welcome to Miss Kali Vlog. Samahan niyo po akong pakinggan ang istoryang ibabahagi namin sa inyo. Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Ivy, 19 years old. Mahigit 10 taon na noong pinadala ko ng mga magulang ko dito sa Amerika para dito makapag-aral. Wala namang problema sa akin dahil maganda rin naman ang buhay ko dito. Advance ang mga pinag-aaralan namin sa eskwelahan. At nagkaroon na rin ako ng maraming mga kaibigan. Habang nag-aaral, sinabay ko na rin ang pagtatrabaho. Sa katunayan niyan, ay hobby ko lang naman ang pagrarampa-rampa. Ngunit nang may nag-alok sa akin na maging modelo, ay pumayag ako. Hindi naman sa pagmamayabang, pero maganda ko. Matangkad, maputi, makinis ang balat at sexy. Kumikita na rin ako ng sarili kong pera kahit papaano, kaya nagagawa kong bilihin ang mga gusto ko. Ngayon, gusto ko sanang i-share sa inyo ang hindi malilimutang karanasan ko nung minsang pinauwi ako sa Pinas ng mga magulang ko para magbakasyon. Year 2021, nang tuloy na akong makauwi sa Pinas. Pag-uwi ko sa bahay ay sabay-sabay na bumati ang mga kasambahay namin. Ngumiti ako sa kanilang lahat. Ngunit ang paningin ko'y napunta sa aking mga magulang na ilang buwan ko na rin hindi nakikita. Dinadalaw naman nila ako noong nasa ibang bansa ako. Ngunit itong mga nakaraang buwan ay hindi sila nakadalaw dahil abalaro sila sa kanilang negosyo. Kaya naman ako na lamang ang pinauwi nila. Kumusta ang biyahe, Iha? Napagod ka ba? Kumain muna tayo bago ka matulog, okay? Tanong ng magulang ko sa akin. Tumango ako sa kanila at agad kaming nagpunta sa dining area. Nakahanda na sa lamesa ang mga pagkain namin. Marami yun at mukhang pinaghandaan talaga nila ang pagdating ko. Napangiti ako nang makita ang ulam na paboritong paborito ko. Sinigang na baboy at fried chicken. Nakakakain din naman ako ng mga yan kapag kumakain ako sa Filipino restaurant noon sa Amerika. Pero syempre, ibang-iba pa rin talaga kapag lutong Pinoy at lutong bahay. Magiging abala kami sa mga susunod na araw, Iha. Marami kaming tatapusin na transaksyon ng dad mo. Pero huwag kang mag-alala. Oras na makatapos kami sa aming mga tinatrabaho, magbabakasyon tayo sa Baguio. Sabi ni Mommy. Naiintindihan ko po. Pero mababagot ako sa 2 buwan na bakasyon ko kung dito lamang po ako sa bahay. Gusto ko po sanang mamasyal kung saan-saan. Saad ko. O sige, ibibigay na lamang namin si Kuya Darin sa'yo. Siya ang magiging personal driver mo. Ihahatid ka niya kahit saan mo gustong pumunta. Pero please lang, Ivy. Wag na wag mo siyang tatakasan at medyo kabisado ko pa naman ang ugali mo. Napangisi ako at nagpatuloy na sa pagkain. Pagkatapos ko sa mesa, ay dumiretso na ako sa aking kwarto at naligo. Tsaka natulog. 2 araw akong nagpahinga sa bahay dahil sa jet lag. Nag-a-adjust pa ang katawan ko sa oras dito sa Pilipinas. Sa 2 na yun, ay nanatili lamang ako sa bahay. Mabuti na lamang at binibisita rin naman ako ng mga pinsan ko, kaya hindi ako masyadong na-bored kahit walang ginagawa. Sa 3 araw, nagkaroon na ako ng mahabang tulog, kaya naman naisipan ko nang pumasyal. Agad ako nagpasama kay Dad para puntahan ang aming personal driver. Ito, si Mang Darren. Ivy, mabait yan ha? At ilang taon na siyang driver ng pamilya natin. Kung ipagkakatiwala ka namin ay sa kanya na yun. Anyway, maraming alam na magagandang lugar si Manong dito sa atin, kaya paniguradong malilibang ka. Ani ni Dad. Tinitigan ko ang driver na pinakilala sa akin. Sa tingin ko hindi nalalayo ang edad niya kay Dad. Matangkad lang siya sa akin ng kaunti. Mukhang malinis naman, o baka dahil yun sa uniform na suot niya. Uniform na para sa driver.
kayumanggi ang kulay ng balat niya. Medyo visible rin ang tiyan niya sa uniform na suot at pansin ko rin ang bigote niya. Napangiti ako dahil kahit may edad na ay parang nakuha niya ang atensyon ko. Magandang araw ho, Ma'am Ivy. Ani ni Manong Darin na parang nahihiya pa sa akin dahil hindi ito makatingin ng diretso sa mata ko. Magandang araw din po, Manong. Anyway, saan po ba pwedeng mag-swimming dito sa atin? I mean, sa dagat man, ilog o kaya sa talon. Nimiss ko na rin kasing mag-swimming sa mga ganyan. Ani ko. Ah, sa falls na lang po, Madam. Mayroon pong alam at nasisiguro ko pong magugustuhan nyo. Nakangiting sagot niya. Okay, doon niyo po ako dalhin. Sandali lamang po at mag-aayos lang ako. Paalam ko. Habang umakyat ako sa hagdanan patungo sa kwarto, ay naririnig ko pa ang mga bilin ng mami ko kay Manong Darin na bantayan ako ng mabuti. Hindi nagtagal, nasa Tinago Falls na kami. Marami-rami ring mga turista ang naroon, palibhasi bakasyon. Bago ako lumoblob sa tubig, ay inutusan ko pa muna si Manong na kuhaan ako ng maraming pictures para marami akong ma-upload sa aking social media account. Nakasuot ako ng itim na bikini noon, kaya lalong lumitaw ang kaputian ko sa suot ko. Ang galing mo palang mag-pose, iha. Ang ganda niyo po sa mga larawan. Ani ni Manong habang kinukuhaan pa ako ng picture. Thank you po, Manong. Sagot ko sa bangiti. Maya-maya lang ay natuon sandali ang tingin ko sa kanya. Nahuli ko kung paano siya tumingin sa akin, lalo na sa katawan ko. Alam na alam ko ang mga ganong tinginan. Sanay na ako. Kaya masasabi kong sa mga sandaling yun ay natatakam sa akin ang 50 anyos na driver namin. Hindi na rin kasi bago sa akin ang mga lalaking tumitingin na may halong gigil. Madalas pa nga sa trabaho ko yun. Kaya imbis na makaramdam ng hiya, ay mas talo ko pang inakit at pinagtripan si Manong Darin. Tinititigan ko siya at ngumingiti na para bang may ibang ibig sabihin. Ewan ko ba kung bakit ko naisipan ang mga bagay na yun. Matapos akong makuhaan ni Manong ng larawan, ay naupo ako sa upuang gawa sa kawayan. Naupo rin siya sa tabi ko. May asawa na po ba kayo? Biglang tanong ko upang basagin ang katahimikang bumalot sa pagitan naming dalawa. Mayroon po, Ma'am. Matipid na sagot nito. Eh, anak. Muli kong tanong. Mayroon po. Tatlo na rin po. Kung ganun, bakit kung makatingin ka sa akin kanina parang gusto mo na akong gawing asawa mo? Diretsong sabi ko at biro sa kanya. Siya ka ngumiti ng palihim nang makita kong napayuko siya sa sinabi ko. Pasensya ka na, iha. Hindi ko sinasadya. Ang ganda mo kasi sa suot mo, Ma'am. Medyo kabadong paliwanag niya. Siguro nung oras na yon, iniisip niya na baka ikwento ko sa magulang ko ang mga sinabi niya at baka pagalitan pa siya. O kaya baka matanggal pa siya sa trabaho niya. Ngumiti ako. At tumabi pa ako lalo sa kanya hanggang sa magdikit kaming dalawa. Huwag kang mag-alala, Manong. Hindi ko naman ikukwento sa iba kung paano mo ako tignan kanina. Naunawaan naman kita dahil maraming lalaki sa ibang bansa na ganyan din tumingin sa akin. Kaya't sanay na ako. Sagot ko sa kanya. Para namang nakahinga ng matiwasay si Manong. Natawa ako sa kanyang reaksyon. Hindi lamang sa Tinago Falls niya ako dinala. Kung saan din kami naggala ng matandang driver. Panay rin ang kuha ko ng mga larawan. At panay rin ang post ko noon sa mga social media accounts ko. Sa ilang linggo na palagi kaming magkasama ni Manong Darin sa aming mga gala, ay medyo naging close na rin kami sa isa't isa. Madalas siyang nagkukwento sa akin tungkol sa buhay niya. Kung paano siya nagsimula sa trabaho bilang driver namin
at kung ano-ano pa. Nagsabi na rin ako sa kanya ng mga pinagdaanan ko sa Amerika. Maging kung paano ko na ibigay sa isang estranghero ang una kong karanasan sa kama. Ewan ko ba kung bakit pati yung mga ganong bagay ay naikuwento ko na sa driver namin. Siguro, dahil panatag na ang loob ko sa kanya. Hindi ko naman maiwasan ang pangulit sa kanya sa pamamagitan ng pagiging pilya ko. Madalas ko siyang akitin. Nung una, katuwaan ko lang talaga. Ngunit habang tumatagal at dumadalas, ay lalo akong nagiging agresibo sa kanya. Nagagawa akong yumakap sa kanyang braso na para bang magkasintahan kaming dalawa. Meron pa yung time na sa loob ng sasakyan ako nagbihis sa may passenger seat katabi niya. Gulat na gulat siya noon at pansin kong parang gusto niya akong patulan. Pero dahil nasa kalagitnaan siya ng pagmamaneho, kaya hindi niya siguro tinuloy. Hindi ko alam kung bakit, pero natutuwa talaga akong kasama siya. Imbis nga na dapat na ilayo ko pa ang sarili ko sa kanya sapagkat may asawa na siya, ay lalo pa akong napalapit sa kanya. Mabait kasi ang matanda. Hindi lang siya mabait dahil anak ako ng mga pinagtatrabawan niya. Sadyang mabait lang talaga siya. At nasisigurado ko yun, base sa obserbasyon ko. Ma'am Ivy, kumilos na po kayo at uuwi na tayo. Aabutin pa ng ilang oras ang biyahe natin pa uwi at mukhang uulan pa. Aabutin na tayo ng gabi sa daan. Saway sa akin ang driver namin nang minsang pumasyal kami sa malayong lugar. Napanguso ako. Natuwa ako masyado sa pag-swimming sa dagat, kaya hindi ko na malayo ng oras. Yun nga lang, kahit na narinig ko naman ang sinabi ni Dari na kailangan na naming umuwi, ay hindi ko pa rin magawang umahon. Hindi nga lang nagtagal ay umahon na rin ako. Mukha kasing hindi na mapakali ang matanda. At pag nagtagal pa kami, ay siguradong siya ang mapapagalitan. Tuloy ay panay ang pangaasar ko kay Dari nang nasa daan na kami pa uwi. Takot siya lagi kapag nagtatagal kami sa aming pinupuntahan. Baka raw kasi mapasama siya sa magulang ko. Kahit palagi ko naman sinasabi sa kanya na ako nang bahala sa mga magulang ko at nang hindi niya na kailangang mag-alala pa sa mga yon. Ang lakas ng hangin at ulan, Mang Darin. Magpatila po muna kaya tayo at baka maaksidente pa kung susuong tayo dyan. Wika ko. Ilang minuto pa lamang kaming nasa biyahe nang umulan ng sobrang lakas. Medyo madilim din sa lugar na kinaroroonan namin at sobrang liblib pa. Wala rin masyadong dumadaan na sasakyan. Kita ko ang pagdadalawang isip sa mukha ng driver namin. Ngunit kalaunan ay sinunod naman niya ang gusto ko na tumigil muna kami panandalian. Ilang sandaling katahimikan sa pagitan naming dalawa ni Manong Darin nang makarandam ako ng pagkainip. Kaya naman umiral na naman ang kapilihan ko sa sarili. Tinanggal ko ang seatbelt ko at namalahay na lang ni Manong ang mapangahas na plus ko sa kanang hita niya. Nagulat siya sa oras na yun, kaya agad siyang napalingon sa akin. Sinalubong ko naman agad yun ang makulog ang ngiti. Labis ang pagkagulat sa kanyang mukha ng mga oras na yun. At rinig ko ang malakas na paghinga niya. Ngunit maya-maya lang ay kagad din namang napalitan yun ng isang ngiti. At sa puntong yun ay medyo ako naman ang kinabahan nang unti-unting nilapit niya ang mukha niya sa akin. At saka sinuyo ako ng matamis na halik na agad ko namang tinugunan. Ilang minuto rin hanggang sa namalayan ko na lang na wala na pala kaming suot pareho. At kahit hirap sa pwesto, ay nagawa pa rin ni Manong na ibigay ang aliw na hinahangad ko sa loob ng sasakyan. Napakagatlabi na lang ako nang tuluyang umuga ang kotse dahil sa gigil ng driver sa akin. Halos mabaliw ako ng mga oras na yun. Iba talaga ang husay ng may asawa na. Ibang-iba sa mga lalaking nakarelasyon ko sa ibang bansa.
Sa puntong yun, buong puso kong inalay sa matanda ang aking dangal bilang babae. Nakalimutan ko na pamilyado na siya. At sa gabing yun, nawalan na ako ng pakialam sa anumang magiging bunga ng lahat ng yun. Ang mahalaga lang sa akin noon ay ang paulit-ulit kaming magpakasasa na para bang wala ng bukas. Halos isang oras din bago kami nakontento sa isa't isa ng matandang driver. At habang binabalik sa ayos ang aming mga kasuotan, ay nahuli kong biglang dinampot at binulsa ng driver namin ang aking undies. Hindi ko alam ang sasabihin ko ng oras na yun, pero para akong kinilig na ewan, kaya napangiti ako nang wala sa oras. "Ma'am, kung okay lang eh, remembrance ko na lang sa inyo," sabi niya sa akin. "Ikaw manong ha? Sige, basta ingatan mo yan ha," sabay ngiti ko. Nang tumila ng ulan, ay tsaka pa lang kami umuwi sa bahay namin. At umaktong parang walang nangyari. Ngunit kapo naman may mga ngiti sa labi. Kontentong-kontento na sa namagitan sa amin. Bago ako bumalik sa ibang bansa, inalok ako ni Darin na maging nobya niya na pinayagan ko naman kaagad. Gusto ko rin naman kasi. Yun nga lang, sinabihan niya ako na kailangan naming itago ang relasyon naming dalawa. Na sinangayunan ko naman na para bang hindi na nag-isip pa. Sa sumunod na bakasyon ko sa Pinas, ay nagkaroon na ako ng karagdagang paglilibangan. Sa tuwing gumagala kasi ako at kasama ko ang personal driver namin, ay nauuwi kami sa paglalaro ng apoy at sa kung saan namin gustuhin. Hindi naman ako nagsisisi na hinahayaan ko lang siya na magpakasasa sa akin. Dahil maski ako'y languna rin naman sa husay niyang magbigay ng kakaibang saya na sa kanya ko lang natatamasa. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento sa minsang aking naging karanasan. Sana'y napasaya ko kayo.